Kasamang crispy pata, manok, belly roll, kutsinilyo, belly, sisig. Game na tayo agad! Uy! Popcorn, cake, charon. Kagamdan! Ano naman yan? Nakakarang to! Sino ba to? Mamaya na yan, papakita natin sa mga kapsuro. Ano naman sinaside check mo? Charon! Chicharon! Uy, tama yun ako. Bakit natin ngayon? Kasi narinig ko putok-batok yung titirahin natin ngayon. Meron tayo dito mga kapsuro. Chicharon, bulaklak, backpat. Chicharon, magagawa. Kasama lahat to. Galing mo talaga. Pansin mo ba, aga natin ngayon para kasi sobrang dami nito mga kaps. Alam nyo naman, matagal ang proseso. Lalo na to, itong kutsinilyo, abutin ng 3 oras. So inagaan natin talaga. Anong oras na ba? Ay, tingnan mo natin ha. Time check muna tayo. Sige, may relo ka ba? Meron ako dito. Kasi siyang pagpipinta ko ng chicharon. Hey Alexa! What time is it? It's 9:01 a.m. Hindi ka po siya nagsabag akong best friend. Iya! Ito! Oh, lagay ko na dyan ha. Bakit siya nagsasalita? Nagkasalita nga kasi ano yan eh. Bale, Alexa. Tapos Alexa. sasagutin niya. Si Maring Alexa. Hey Alexa! I am your father. No! Madali na yan! Alexa, Ay, sige. ilang taong ka na? Kasi the speaker in English into the maximum! Alexa, how old are you? I'm currently 6 and soon I'll be turning 7. I'm fine, thank you! Hindi siya nakakaintindi ng Tagalog. Hindi nakakaintindi ng Tagalog. Mamaya ako nakausapin mga kaps. Mahirap pala kausap yan. in English into that. Pakita natin paano ito gawin. Gagawa tayo ng original Kapampangan or 100% sisig Kapampangan. Napakita na natin to sa ibang videos natin. So mabilisan na lang mga kabs. Meron tayo Pagdating dito sa paggawa ng sisig, mga kabs, Chester is the best dyan. Subukan natin. Puro Ito, kapangpangan. kalamansi mga kabs. Mabilisan na lang ang pakita natin. Tapos yung siling na buyo, puting sibuyas, asin at paminta. Tapos dito, meron tayong chicken liver na dinurog natin sa suka. B-roll lang natin ng mabilis kung anong ginawa natin. So, iniyaw natin yan, half cook. Tapos ilagyan natin ng asin, paminta, suka, at dinurog ng mahigit 3 to 5 minutes. Bakit natin ginagawa yun mga kabs? Kasi ang logic ng sisig ay meron siyang asim, meron siyang atay ng manok. So ang ginagawa ko na lang, pinagko-combine ko na lang siya, dinudurog para maging parang yung liver spread, yung parang sabihin na natin yung rino, para maging ganun yung ma-achieve natin na texture. Formula natin yon, actually sa totoong original sisig, tinatagtad lang naman talaga yung chicken liver. Pero yung logically, makukuha natin siya kasi meron siyang suka, so pinagsama-sama na natin. Dahil ilalagay lang agad natin dito yan. Ang ganda namang sisig! Sikreto natin yun, Medyo nag-flex-flex ka ng konti doon, kabs. Ang daming gesture. O, yan. Yeah, tapos okay na yan halos mga kabs. Haluin nyo na lang yan. At kung bakit tayo gumagawa ng sisig ngayon na dati naman na natin ginawa, ipapalaman kasi natin to dun sa manok. So pagkasama-samahin natin. Teka nga, makapasok. Alam mo na, panood ko dati yung kabs, yung gagawin mo na yun, yung lalagay mo sa loob. Okay, manok. Matikman sa personal yun. Eto na yun ta. Anong pangarap ko? Konting hintay na lang. Game na agad. Kukunin natin yung manok. Eto na yung manok mga kabs. Pero bago natin palalagyan ng sisig, kailangan matimplahan natin yung balat niya. May lasa yan ta. Ayun, ang secret seasoning. Mga herbs and spices natin yan. Usually yung mga branded or yung galing US para talagang mabango, masarap. Yun yung prefer namin ni Tata talagang kasi nababanguhan tayo. Gusto mo ikaw na? Ako na bahala magpunas ito kasi. Sige. Tirahin mo na dyan. Lagyan mo na ng sisig Ako mamaya. na bahala dyan sa loob Dito niyan. na muna tayo mga kabs. Habang nirarab ni Tata yan, dito sa dalawang king natin, yung kutsinilyo. So meron tayong mga 5 to 6 kilos dito, maliliit lang to. So lalagyan muna natin yan ng olive oil. At yung kabila din. At kaparehas ng herbs na ginamit ni Tata, yun din ang ilalagay natin dito sa ating kutsinilyo. Mabilisan lang dahil makita nyo naman na to sa iba naming video. So irarab ko lang to.
Kabsers, lagay ko na rin yung sisig nito dito sa loob, ha? Yan ang masarap dyan. Ah, Ito, excited talaga, Kabsers. yan yung amoy na sumasabog sa loob ng manok habang niluluto. Kaya masarap siya. Sasara na natin to, Kabsers. Yun, ako naman babaliktarin ko na to. Kung mapapansin niyo mga Cubs, medyo basa-basa pa to dahil inugasan natin kasi to para sigurado malinis. Okay lang naman, rekta na natin, lagyan na natin ng foil. Balot muna natin yung tenga kasi madaling masunog to. So, okay lang yan na basa-basa dyan. Rekta pa rin tayo. Lagyan din natin itong paa para hindi mangitim yung mga tuhod niya at upo. At syempre, huwag kalimutan lagyan ng lyanera dito sa may loob, yung katawan, para manatili yung maganda niyang tindig or shape. Ganun din sa kabila. Ang kulang na lang dito, yung papahid natin sa labas para magkalasa yung balat, para maganda din yung kulay ng balat. Dahil dito, toyo, Ayun. na may tubig. Ano? Ayos na to. Ready na to isalang. Tuloy na tayo. Hindi pa dyan natatapos sa lahat, Kabsers. Ayun nga Pero pa pala. dalawang belly dito. Oo nga pala mga Cubs, kung napapansin nyo, naitali na natin yan. May tanglad-tanglad na rin at herbs dyan sa loob. Teka lang, matanong ko. Wait lang. Bakit ang dami nating inahanda? Birthday mo ba? Hindi ko pa birthday pero paboritong buwan ko, November pa. Kasi buwan ng birthday natin to mga Cubs. Buwan ng birthday ko. Umpisahan agad natin unang episode pa lang para masaya ang buong Nobyembre natin. Explosion! O, lagyan mo na agad. Ano yan? Barat na agad to! Ang lalagyan natin ito, Kabsers, tulad ng pinunas natin dyan sa konsinilyo mo. Tuyo, tsaka tubig. Tsaka tubig, yan. Para maganda-ganda lasa at kulay. Habang ginagawa mo yan, yung grill dito, lalagyan ko rin ng mantika para hindi masyadong dumikit. Mamaya, pag nilagay sa oven. So, yan, double purpose yan mga Cubs. Meron na siyang mantika para dito na magdadrop yan. Lagay agad sa grill. Ayan, Kabsers, lagay ko na to dito sa tray. Tama-tama. Ito naman, yung manok na pinahiram mo ngayon, or kanina pa lang ngayon. Dito na lang. Isasabay natin dito sa belly at saka sa pata. Kung mapapansin nyo, asin paminta lang pinaglalagay natin dito mga Cubs. Kasi, piprituhin mo pa ito mamaya eh. Mamaya, papalitsaroin natin yan, mga Kabs. Hintayin nyo. Alam na natin itong tatlo. Hindi lang pala tatlo to. Hindi lang, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Actually, siyam yan. Makikita nyo. Tara, let's go. Time check muna natin kay ano. Ayaw nga pala, ano Kay oras na? Maring Alex ang Chismosa. Akala ko. Ang pangalan ng mga ganon, ano kasi yun? Marites? Hindi, yun na. Hindi yung Marites. Mas matinding Chismosa to. Hey Alexa, time check. It's 9:22 a.m. Alam na kung anong oras Ano tayo. oras kanina? 9:01. So 20 minutes natin ginawa to. Pas. Alright. Itong unang batch natin mga Cubs, pork belly roll, ilalagay natin sa unang oven natin si Esther. Uy ka. Uy. Ay, Kabsers, okay na. Tama-tama na itong ano natin. Okay na yung temperature natin. Ayan. Esther mga Cubs, ang unang oven natin. Ilalagay natin yan. Opya, daan-daan lang, mainit. Oh, pasok ka. Ayan. Oh! Ang susunod naman ay yung mga kutsinilyo natin. Doon naman kay Estong ta. Okay. Okay na rin. Ito yung mga ginawa natin. Pero kung nagtataka kayo mga Cubs, dumagdag siya, merong malalaki dito. Kasabay talaga to sa order. So kung paano nyo po napanood, gano'n namin pine-prepare. Order po ito. Puro tayo taas. Bali, apat susunod natin dito. Susot. Ayun pata. Yan. Yung sa atin naman ta, sabay na tayo. Magaan lang to. Mas yung para sa tikrahin natin ngayon, mga Kabs. Yan. Asya! Oh. Balikan natin after 3 hours. See you later, Estong. Oh! Tara. Ito pa pala. Oo nga pala. Dami kasi. Umiikot-ikot na tayo, Kabs eh. Manok. Crispy pata belly, salang na natin. So, meron na si Esther, meron na si Estong. At dahil matagal na silang nagmamahalan mga Cubs, sa luma na ang pagmamahalan nila, nagkaroon sila ng anak. I-welcome natin ang star ng Pasko. Estrella! Mangga tayo kanina eh. Dumunyagan ako eh. Ayan na po si Estrella, ilalagay na natin yung manok, pata at belly. Dito naman mga Cubs, tatagal lang tayo dito ng higit 1.5 hour lang, hindi naman 3 oras. Kasi piprituhin pa naman yung pata at yung manok, madali lang yung maluto. Check natin mamaya! Let's go! Pagkatapos ng 1 oras mga Cubs, check muna natin itong belly. Labas muna natin at ipatong dito. Dito naman, yung kutsilyo. Ang kulay Kabs sa Ayos na, ayos na, oh. Pagagandahin pa natin kulay niyan. Ito naman yung isa. Tupahid natin tong olive oil na kinulayan natin ng pula.
Kaya mga Cubs, ganyan din ang gagawin natin dito sa ating belly roll. Kukulayan din natin yan or papahiran din ng oil. Mas lulutong pa yan lalo. Kung mapapansin nyo mga Cubs, palutong na yan actually. First hour pa lang yan. Yan. Ganon din sa kutsinilyo natin. Pero paabutin pa rin natin yan ng up to 3 hours para perfect talaga. So tuloy na natin to. Ayos na, pwede nang ibalik for another 1 to 2 hours. Oh, tulungan na kita dyan, Cubs Chess. Yan! Ayos natin. Oh, sige. Boom! Naman dito. Busy tayo ngayon mga Cubs. Ang dami nito eh. Oh yeah! Yung isang oven, check natin maya-maya. Let's go! Ayun, Cubs Chess, okay na rin yata yung chicken natin, yung pata, at Okay saka na? yung belly natin. Ito, ayos na rin to. Oh. Ano ba ginagawa mo dyan? Ito na yung sausawan natin mga Cubs, namprik. Ito yung namprik natin. Tayo, hindi ko na masyadong munang pinakita dahil feeling ko sobrang haba na ng video. Ilabas mo muna yan. Next time, pakita natin mga Cubs. Ang bango! Ayan. Yan, ayos na yan. Perfection! Nilagyan pala natin during the 1 hour process, nilagay na natin dito mga Cubs para hindi tumigit dun sa bakal. So, palamigin lang tapos tata na ba na? Tignan ako! Tara! Ayan mga Cubs! Handa na ang malasag! Iwan natin si Cubs Nation sa mga oven. Magdi-deep fry tayo nitong pata at itong belly. Isang mabilisan lang to! Let's go! Ready na tong mga putok-batok natin dito. Cubs Chess, ano At ba ready dyan? na rin yung pork belly, manok at saka yung dalawang kutsinilyo. Kulang na lang ta yung panulak natin. Gagawa na tayo ng rule number 2! Yun! Let's go! Tara na! I6! Mga mga Cubs! Nalaglag pa isa! Na mga Cubs! Grabe naman, puro lutong ang mga narinig ko dito, Cubs Jess. Siyempre. Actually, wala pa yung title pero mamaya natin isipin. Pero putok-batok talaga yan. Meron tayo ditong belly roll, chicharong bulaklak, chicharong backfat. Ito yung Ito ang manok. gusto kong tikman dyan mamaya, Cubs Jess, yung manok na may sisig sa loob! Hindi mo pa natikman Hindi yun? pa, hindi ko pa nagawa yan. Mamaya hiwain mo para makita natin yung sisig. Tapos crispy pata at ang ating dalawang hari. Prinsipe pa lang sila, maliit eh. Kutsinilyo, umpisa na natin to. Parang may kulang. Ay, oh, Parang may kulang. Hindi ko Teka, na kunin mo muna. makalimutan. Ang ating, syempre, pananggalang, rule number 2, pineapple juice! Rule number 2. Cheers na na. Buksan muna pala Buksan natin. muna natin. Bago natin i-cheers. Cheers bago kumain ng nakaka-high blood na pagkain. Cheers, mga Let's Cubs. go. Refreshing. Delicious. Oh, game na! Dito muna tayo. Okay. Kutsinilyo mga Cubs. Tradisyon ng mga Espanyol na gumamit ng plato. So, tatanggalin ko muna siya dito ha. Sirain na natin yung mga forma ng plating natin. Lagay muna natin siya dyan para hindi mahulog. Sa akin, Cubs Jess, dito ko lalagay. Uy! Wow, yun. Dandanin naman natin. Yan. Nakakagulat eh. Uy! Dumudulas yung plato. Tapos, para makakuha ka, up! Dito mo sa crispiness yung Cubs Jess. Ikaw naman ta! Parang gusto kong gayahin. Ako naman, hinggitero ko eh. Oh? Tinan mo, Cubs Jess, kahit dahan. Dahan-dahan. Crispy pa rin. Ang galit ka pa. Ang ngipin mo lumalabas. Hindi, nakakamakon. Parehas lang flavor niyan mga Cubs, left and right. So, kahit alin dyan tikman natin natin ta. Nang walang ano. Ang laki. Ang laki. Game. Mga Cubs, tutok namin ni Tipsy Tata. Unang kagat, babalik. Bang! Sarap. Wala pang sausawan yun, okay na. Wala pang Lagyan sasaw, natin ano? malinamnam na. Yun natin ano, namprik. Paborito to yung tata eh. Dip mo ta. Yeah. Tayo. Sabay. Hindi ko alam kung ano sabihin. Ang sarap eh. Bago natin simulan, gusto ko tang apiran. Ang sarap ng Kutsinilyo Team Kalas TV! Grabe talaga. Yan ulit na mga Cubs. Ngayon umpisa natin sa kutsinilyo. Pero
Tikman din natin to. Hiwain natin. Meron ka pang hiwa. Sige, hiwain na. Meron ako dito, Kabs Chess. Kakanin muna. Ayan, oh. Dito ka na hiwain. Okay. Grabe yan. Grabe yan. Sige, dito na. Para makita ng mga Kabs natin. Pinukpok mo yung isa. Yung pala hiwain mo. Grabe yan. Solid ta. Ay, may kumukuha. Uy! Kumukuha. Kumukuha. Kaninong kamay yan? Ano kamay yun? Ako, hindi si cameraman yun ah. Grabe, napaka-juicy ng loob, Kabs Chess, oh. Grabe. Grabe naman yan. Tapos- Tapos sa labas, ang lutong. Ito yung sinasabi natin dati. Kapag ito, ayun, umiwalay na ng ano. Oy, nalaglag. Kunin ko na to. Nalaglag. Kunin ko na tong isa. Oo mga kabso. Gano, so napahiwalay na natin yung balat niya dun sa laman. Ito yung mangyayari para alam nating successful Super siya. crispy. Parinig natin sa mga kabs natin. Sige. Sabay na tayo. O, game. Takam na takam ako eh. Ito, diretso na lang. Lapang! Nakain ko pa yung tayo. Parang ano, parang ngumunguya ng peanut brittle lang. Yung sarap pasalubong. Tapos meron din backpat. Ito yung tinitinda ni Tata kanina. Teka. Susunod natin sa pinsos itong tinitinda mo, Ta. Yan ang bagay dyan. Okay, ito muna. Ayan. Gusto ko ito eh. Ano? Anghang no? Ikaw gumawa nun eh. Pumasok na naman yung sibol. Ano nabibip naman yun? Tinatawanan tayo nung may kamay kanina yung mga kapla sa likod ng camera. May nagtatawanan tayo. Anong in-next natin, Kapsel? ka talaga, Kab! Bakit pag yun, hindi ba sa maanghang na ano ka? Pero pag yun ang prick, napaka-anghang, hindi ka na uubo. Hindi yung ano, yung sibuyas. Pag kinain ko gano'n, makas dumidiretso sa ano, hindi ko alam. Bakit gano'n? Ayoko na dyan, dito na lang. Saka muna, bubuksan ko na to kasi kanina ko pa ito inaabangan eh. Ayaw nga pala yung manok na may sisig sa loob. Sakit talaga. Masahan ko na to ah. Sisig. Sisig, Kapampangan. Ganda. Ayun, masarap dyan. Tanggalin natin to. Solid na solid yan, oh. Lambot. Parang hindi na rin makapaghintay yung mga tao talaga ng camera. Ingit mo kasi! Tagal nyo mag-vlog. Ayun, pinakasisig kanina. Kukunin ko lang muna yung sisig kasi puro manok naman Sasabay ito. kayo sa balat. Grabe naman yan, Kabs Chess! Kinuha na yung sisig. Lambot ng sisig. manok. Sisig rice, mga kabs. Ihalo nyo na agad sa kanin. Passion fried rice. Sarap talaga pag authentic sisig. Tapos sinama mo pa sa manok. Ang tindi nun. Sumabog dito Grabe. sa loob ng manok. Tapos kukunin mo yung pakpak. Yan. Ang lambot ng pagkakaluto natin dito, Kapsel. Panalo. Solid nga tayo. Sulit po yung 3 oras yung manok. Pinaabot na namin ng 2 oras para sabay-sabay na sila halos. Wala akong masabi. Gusto ko uling aperan. Okay lang. Okay lang. Ta! Wala pang title to. At kung ano man po yung Oo nga pala. napapanood nyo ng title nung kinlik nyo to, naisip na lang namin yun mamaya. Ano kayo magandang title? Parang gusto ko yung ano eh. Ultimate, Batok-Batok, Megastar, Duranyans, Birmanians, Batok-Batok. Yun, basta ganun katindi. Bakit naging artista? Kahit naman naman hindi eh. Iniisip ko, lechon, putok-batok, festival. Pangit-pangit. The best, Batok-Batok, Overload, Yun lang. to the maximum level. Ano pa? Deadly, putok-batok, in the Philippines. The best ever Putok-Batok in YouTube, Philippines. Malapit na. Best ever, putok-batok, overload. Parang pwede yun ah. Pwede, no? Okay. Best ever Putok-Batok. Kapag yun yung nakita nyo sa title, yun ang pagkasundo. Sa sobrang dami mga kabs, hindi namin alam kung anong ita-title dito. at hindi ko alam kung ayun na, ayun si cameraman at naiinip na siya sa pinagagawa natin dahil natatakam na rin sila. Gusto ko yung kinuha ni cameraman dun ah.
Ano ba yun? Ay, yung ano. Nainggit ako. Dalawang beses na yan! Dami na may bigla! Ay, lumitaw pa lang na ka! Ayun naman. Hindi na mapigilan yung mga bisita natin, Kabs. Kasi nga sobrang dami, sobrang bango dito kung nandito At nga pala mga Kabs, kung nagtataka kayo, bakit ang dami nito? Kasi madami po kami ngayon, may bisita po tayo. At alam niyo naman tayo mga Pilipino eh, likas Pag na mga bisita, hospitality ba? Hospitality. Teka, tatluhin ko na yung L para sure. Hospital ball. Pwede na yun. Basta, ayun, nawala tuloy ako. Likas tayo sa ating mga Pilipino yung ganun. Kahit walang-wala ka na, pag may bisita ka, paghahanda mo pa. Kaya tayo Papangutang pa sa tindahan. Walang-wala na nga tayo eh. Bumisita pa! Walang-wala na nga. Kasi likas talaga sa ating mga Pilipino yon. Basta may pagkain, kahit hindi ka imbitado, pupunta ka. Ayun na nga yung dahilan, nandito yung mga kaibigan natin. Ba na, kayo naman, dumayo pa sila, malayo. So, pagsasaluhan namin to off cam mamaya. Kaya kung nakikita nyo, medyo controlled tayo ngayon. Ayaw lang namin galawin lahat dahil magtitibugan pa kami mamaya. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Medyo mahaba rin yung cooking doon ha. Tansya ko nasa 12 minutes. Init pa. Nakapagod. Matagal talaga siya lutuin. Nakapagod pero Luto sulit lang. naman mga Kabs. Itong kutsinilyo na to, patuloy pa rin ang serbisyo nito at pagpapa-order namin mga Kabs sa Team Galas TV Facebook page. Dalaw lang kayo doon kung sakaling gusto nyo sa Pasko. Hindi ko alam. Uy, malapit na Pasko. At birthday month. Yun, kaya tayo naggaganito para masaya mga Kabs. Hoy, malapit na rin yung birthday mo, Kabs Chess ha. Pero hindi mo na kita babatiin. Oo muna, malayo pa. Ang gusto ko munang batiin yung isang solid dating Kabs sa taga-Palawig. Yun. Si Romel, Balana, si Soiti. Happy birthday po! Birthday, belated happy birthday. Hindi ko na batiin nung nakaraan. Kain kasi ako ng kain. Ay, ikaw pala yun. Ikaw may kasalanan. Belated happy birthday, Kabs. Arawan, more birthdays to come. More cakes to slice. Yeah. Narinig ko sa radyo, more cakes to slice pala yun. Hindi more cakes to blow. More cakes to slice, oo. More foods to eat, more candles to blow. Enjoy! And happy watching, happy viewing, ano pang tawag doon. Good vibes! Anong paalam tayo? Ikaw, bala ako. Kakain pa ako dito. Ewan ko, kain muna ako. Ito pa yung konsinilyo eh. Hindi, joke lang. Sana may magaya kayo dito, may matulong kayo para kung ano yung experience namin, ma-experience nyo din. Isang subo para sa inyo. At sabay-sabay po tayong kumain kung ano meron kayo sa tabi nyo ngayon. Kain mga Kabs. Pag bago kami tuloy magpaalam, isang malaking shoutout kay Mayor TV at kay John Impero. Sa likod ng camera, kung gusto mong ipan ng camera papunta dyan, Kanina pa sila nagbihintay. Gumagano na sila. Pinapa-outro na nila. So maraming salamat sa pag-abot sa dulo. Maglagay tayo ng bonus clip. Mamaya, para masaya. Ng mga kulitan Para namin. yung good vibes hanggang dulo. So muli po kami ang Team Galas TV 2.0 na lagi nagsasabi, nagpapaalala sa inyo. Huwag niyong kakalimutan na lagi niyong tatandaan. Cheers! Manyaman! Kenny! Bye! Peace out! Kahit nasaan ka pa, ika'y hahanapin. At totohanin natin ang dalangin na pinapakita. Sa'y huwag magmaliw ang pag-ibig sa gitna ng hirap. Sa kaway na lang sana nararamdaman mo na walang makakapit. Pumunta kami rito para makikain lang. Ayan. Ganda ng camera nila, no? Ang yaman siguro ng Team Galas TV. Manyaman yan. Ang yaman. Manyamang Kenny. Ganda ng camera nito. Yan. Hintayin lang namin kasi nag-aayos pa sila para makakain na kami. Dapat dalawang board. Ano yung bonus clip? Ay, bonus clip to. Yung vlog na to. Hindi mo alam kung ano title. Di ba, yung pa rin yung problema namin, yung title. Ano yung problema pa rin namin yun? Oh. Hindi ko nakikita ko naman yan. Wala pa title. Bakit? Mahirap title. Title mo ano? Kumain si Mayor TV. Walang manonood. At sarap kong kumain si Kong TV. Hoy, hindi ito na tol. Grabe ka naman, Kabs Chess! Bakit naman?
Cubs tata. Natikman natin lahat yan. Ang daliri ng dinosaur. Yan, eto. Daliri ng Siyempre, T-Rex. dito tayo sa Lambrick, favorite ko to. Ano to, kamay ni Barney. Nakakain na ba kayo ng kamay ni Barney? So yun. Rob, Dol. May impostor dito. Dol, congratulations nga pala sa ating 500,000 plus subscribers. Maraming salamat sa inyo, Cubs Nation. Sobrang solid nyo talaga ng Mahal na support. mahal namin kayo, Cubs Nation. Talagang, ito, ginagawa namin to para makapagpasaya po sa inyo, no? Tama. Ayan, talaga namang buong puso po ang aming pagkain dito. Tama. Mga peke! Mga pastor! Sino kayo? Hindi ikaw si Capstan. Cubs, shit! Tol, nasarapan ka ba sa pagkain mo? Sobrang sarap. Kung nasarapan ka sa pagkain mo, make some noise! Susubo muna ako para makapag-make some noise tayo, ha? Ikaw, Tol, di ka na susubo? Susubo. Susubo ka lang kahit ano dyan. Napasubo na ako eh. Ha, sabay tayo, Tol. Sige. Mahanap. Gusto mo, daliri ko na lang isubo mo. Yan, tolo. Siyempre, papakita natin yan sa camera para mainggit yung mga Cubs natin. Ganda yung lente nito. Nag-ano, blurred yung likod. Oh. Tapos, susubo natin yan. Ready? Ready? 1, 2. Balik muna! Balik. Pero, kainin na natin. Diretso na to, diretso na. Ha? 1, 2, 3, go! Ito, pinakamasarap na buntot na natikman ko. Shoutout tayo mga Cubs, pero happy 31st birthday muna and belated happy 420th anniversary to Mr. Ryan Ray Viva of San Andre Travel Services, King Arison and Travel Tours, ASP Travel and Tours. Happy birthday mo at happy birthday din kay Rhea Malit, Jeneline Aguilar, Cargil Beltran at Carla Vanessa Baltasar ng Dubai. Ayan, shoutout naman kay Jubilee Abolution from Camis, Jason Mangalos from San Luis, Food Demon from Cagayan de Oro City, Casino Family, Ivan James Iliano, Carlos Santo Domingo, and April Brizuela from Makati. Team ABCC, Jasper Figueroa, Marcy Barken, Kenny Paras at mga Puyat Boys of No Fear ng San Jose Angeles City. Shoutout din kay Norbert at Olvalson, Martin at Alan Carpito, Roselda Pineda, Shimina Natal, Dodong Abolition, Asparella, Christian, Alfred Joe Casitas, Faisal Ibrahim Gaor, Ernie Gutierrez, Paulo Roman Fernando Del Val, Kuya Tompik, Ansi James Ben, Gary at Alvin ng Wiki Nataan, Regis Clark C, Kevin Tabada, Jojo de la Cruz from Beijing, Boy Bayawak, Promong ng Tayo Rizal, Lord Raymond, Joseph Flores, Homer Romina ng Bacolod City, Nadine Alcantara, Josephine Mercado, Karen Ibarra, Arlene and Bong Villeza from Santa Mesa, Manila, at kay Sean Yuan Yago from Bulacan. At shoutout din sa mga YouTube channel na supportahan natin mga Cubs. Bahay Tambay Vlog, The Prompty Channel, Mon Games, Shongski YouTube, Simple Mistak Mukbang, Joy Amon TV, at John Martens Vlog. Maraming salamat mga Cubs supporter nyo. I see!